Oh! Tanggal ang gusto. Tanggal ang gusto. ako'y nagmula.
Marami pa boss. Tatlot kalahati yan eh. Para tayo na play video. Tapos ng play video.
Okay lang, okay. Sabi mo. So, may tipak na na, ano? Kalda? Tapos dito? Panalo? Baka meron ko, dyan, pero walis yun yan. Ito, yung tapos dito, maganda natin. Ano? Ano? Ano lang? Wala mo ba? Ha? Ha? Iwanan mo yung overhead. Iwanan mo muna. At di ko alam nagkaganito. Ano?
Mahal ba ito? Sino may isa sigal ko sa vlog ko, no? Ito. Sigal ko isa. Isa ako doon. Sigal muna ako. Pampagana. Yung nasa Manabi lalo. Labag. Putik na. Kasangko. Kumita. Kasangko. Bintana!
Sapat na ba ang cellphone ko? Yan po. Malilitaw na. Kung ganito lang, nag-1 na lang doon. At dito, sabay na din sa hambak. Huwag na natin. Wala na tayo, sa tubig. Kaya alam natin. Paraol! Cutter! Oh, may sabi na! Training pala. Ganda! Eh, video ko ano? Ha? Video ko. Yung video ko. Baka mo.
May kanto na! Ayan po. May kanto na dyan para may susundan na doon pagpalitan sa likod. At ito na tayo sa baba. May kanto sa baba. Kamu ay. Ano ba ka? Ano? Ano mo? Tubig. Batay ko? Batay mo eh. Paligo muna tayo dyan.
Na, nabuloy. Yan, ano mo na. I can feel sorrow. Tumulo yung ano, yung parang mahaba, tapos yung level bar. So, yun.
Wala kang awa. Hello. Wala. No, paano dito Bilbarlo? Napakwak na din ba? Asama. Walang bibili. Ayun na, ayun na. Hello, hello. Oh. Dali naman. Oh, saan ka pa pupunta? Dito ka na dumano. Para. Taring-iko. Andito na po, Baral. Ibilbar ang kailangan. Kaya pa ako dyan, Lo. Ha? Ano ang bakso? Lansang ba? Lansang. Dalawa lang, dalawa. Nasa box? Bag, sa big bag, meron yan. Ano? Ano? Askan. Ha? Ay, level barlo.
na kung na ang pala dito sa isang parking. Ayun na po. Pulipid na. No! Ah! Ano to? Ilagay mo yung kalot. Isa pang maldito. Ayaw mo sa nito. Kali mo! Maurus man yan. Itali mo na dyan. Oh. Ay! Ilaw! Ito man yung mga maliit na breno. Tapalan mo na muna. Wala. Magsusil. Hirap din dito na ako.
pinanganak lo, anong tauhin kalo nung pinanganak ha? Anong tauhin? Di, anong tauhin? Anong tauhin nung pinanganak siya? Lalaki. Ano mo di? Dumaan niya sa puwit. Live. No. No. Galing pa lang kami dun sa ano sa Dugtong ko na sir. kay Alin. Ay! Yung bato. Gugulat ako sa'yo. Ayan yung bato. Inutok yung bato. Ayan, ulam namin bato. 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 Baby, makamot ka. Yung bato ko lang sa tao. Ano yan, lagyan na natin yung sabaw. Ayan. Ang ingay ng kaldero. Yung bato. Yung sa tao. Yung sa tao. Hinalo-halo ko yung sa tao. All, ibidang hello. Nagluluto pa natin ibidang. Bidang. Yung live natin ngayon ay ano na, hindi na tulad nung dati na unlimited live. Bakit normal na po.
Shout out po mga kawarasak-wasak. Mga kapatibak dyan. Warasak-wasak nga. Wasak-wasak. In viewers, hello! May mo na lo. Diba yung ano maliit? Yung sarap. Tahong. Oh, si Tahong. Oy, sa tataswang. Natahong-tahong. Umuk na siya aswang ha. Good morning, Timbaw! Ayan. May maganda. Hindi kikita niya. Good morning, Jin, Timbaw! kiramin ko yung pangontra mo. Ito, yata. wag! Kung pangantar to sa lalaki. Ha? Pangontra sa lagi. Hindi raw tatalab. Ate, ano ba yan? Oh, Kuya, bawa. kajaga. Hello po kaya, Jagger! Oy, Kuya Jagger, shout out! Kuya Jagger. Kain po, kain! Nanonood, nakamasid lang si Kuya Jagger. Diba? Kaya Shout out, Kuya Jagger! sarap ito mag-swimming. Kain po kami. Sir, talagang swimming. Ang ulam po namin ay tahong. Sa suporta, malapit na tayo mag-graduate. Oh, hello Kuya Gatso. Sabi ni Kuya Jojo. Yan, Kuya Jojo, nahihilo na naman. Hanip yan. Madagdagan na naman ang taon. Sabi na naman. Nasakran ata yan sa babae ko. Kulang na sa babae. Hindi na makababae kasi. Kalog Diyos yang, nabwa ka mo sa Don't sarap Wala ka pong babae. Kuya Gatso. Hello po! At kay Sir Jojo, kay Sir Jagger. Yan, pasaport naman po ng vlog namin. Oh. Ate Bidang, wala kang pasalubong kay Inday. Kuya Joel, hello, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Wala pa sa Hello, Kuya Danilo! Zara, hello! Everyone viewers, hello! At sa pinagtamsak. Ate Jenny. Kami ni Kuya Hello Joel. po sabi Ate Jenny. Magano din kami ni Kuya Joel. Mag-out of town Kalayas, hello, na. sabi ni Ate Maris. November Ikaw, 2. Defender. Ano tayo pupunta? Yan! Undas maga. Magigaan na si Minderio. Mag-i-bike na lang ako. Para may kita.